Lap! Ah! Lap! Sunod! Abri na na! Ay, Lap! Uy, ang gabi, Lap! Nadugi! SBE! Sabi mo SBE! Dati shopping man! Wala nga, shopping! Diyog ko, wala nga sabi, bulima ni mo. Kaon na di ka, di ka susudan mo. Buwan o kuya! Punta parata! Tira parata ni! Sampunong kanoon, eh, wala magagasulti. Pasensya kayo, nakontak ko na ba? Na di mo ka makontak. Ako yung tawag ni mo na punta! Saan? Ato ko sa kuwan shopping ko dito, namalit ko dito kung ginagano ko hawa, oh. Oh. Solo mo shopping! Oh. Oh, palit ko na short. Short kaya naman. Wala mo ka short, jacket, at tiningkuan, mga... Oh, ayos kayo pamalit. Oh, short. Ayun di ay! Kaya solo mo shopping dito! Gibilin ko ni mo! Huwag kayo pesudan! Wala ka ba ito suit? Ano ka pa? Nga na, buhat na yung suit. Ano mo diri? Ipalitan mata ka, oh. Pag sports ni siya, oh. Gibilin ko na ko! Pag sports pa kay para musiksi ka kasamot. Badminton ang tawag ani. Si badminton! Badminton tawag na, oh. Namura man ni kuan! Badminton lagi na. Oy. Si, Kato man ni kuan oh! Yan naglamog langaw! di pa man. Badminton na siya. Sa problema na badminton. Parang di. Amaw, di ay. Kalaka ng kamalit oy! Saan ka pamalit sa problema ni mo? Pwede ko ni mo apili? Wala ko ganoon na mo kasi last time nung shopping ka. Wala kang bayaran kuryente tubig gani. Dati! Wala kayo ko mabalit gani. Wala mo galing gusto yung mamalit. Malos day ka! Nalimot ako! Imong obligasyon ako! Asa mga kwarta? Muna ka man sa kwarta! Nasa sige pumalit! Kasi kabibigay na ako daog na mas kabibigay mo sa magkaoy. Sige pa ka kuha kalipay mo papalit mo ka unsa. Huwag yung gano'n palitin sa panty! Sa mo kay panty. Ano palitan na kang panty? Abuyati ka! Sige ka paghubo o panty! Nalimot ako pa panty! Sa bulong kanoon. Ano para kusuko dira kay nakakuha ng kalipay pud. Ko na shopping kita imuha pud gani. Balot day ka! Kusuko mo kanoon pud oy. Oy. Di na kakausap ha! Sige kausap. Usa di kausap. Nagsulo ka shopping! Huwag ka kapag ko ah! Usa si klase di kausap. Di na kakausap hubo panty! Ay pag lang. Para mo gani ko kasi shopping na mo di kuha ko ni lingaw. Ko mas kabibigim daw ko mas kabibigim ko. Na! Wala mo diha! Ha? Kwarta! Wala na bilhin! Napa mo ko nabili naman mo ko nabili no. Ito mo ano ba ta kato kabibigim ko. Ara mo ko nabili oh. Aw! Ana ba? Oo. Hatag malaki! Oh, nara, oo. Ako na ning 100, oh, nara, oh. Mo man kabaw mo kung ano yung kalipay nimo, mo na kalimti. So, ko kabaw po nga cash ang mo kinanglan, dili ka Wala lang man. sa shopping. Pagkasabi, kasi ko kuan do kinara kay cash kabalo ko cash mo gusto. Kinga gituluan na ba ta ka bibigyan ko na dili pa jud ka mo kuan, oh. Ay, atong Ano na ba kay kabibigyan? Nani ra man, oh. Very nice. Oh, pila ka bibigyan mo, nara, oh. Oh, pila ko. Kabibigyan mo. Ya, nakalagin na kalab. Oh. Lock-in mo ang account. Oh, lock-in na ka. Ah. Oh, manang ka register. Ah. So, more sila na sila color game, Ah, na sila mga Dragon game. Tiger, Red and Black, mythical animals, guest size, ug tos ako win. Dili kay duwa on love kay dali ra kay siya love ikuha na sa GCash i-connect mo withdraw ka dali ra pud kay butang nimong amount isumpay ra nimo imong GCash. Aso Gcash pagkuhaon! Oh, sa GCash kuha imong kwarta nimo love. Dali ra kay ka BB game love malingaw pa ka makakwarta pa ka. Mag-download na kay ko ana! Numero na si ka BB game love. Dali ra kayo ka 20,000 ko ani. Mao di nagkakay ka kinumpra niya, kahatag pa ka na ako! Gituluan na ba ka good ka BB game good usa mo ka oy. Gani, kinumpra kita ko ana! Daugan eh ka! Daugan ko. Nya, saban. Magdaog ka sa sunod. Ay sige, daugan ka sa motor! Oh, para di na kasunod og para.